Magandang araw po sa inyo mga loads. For today's video, ito ay tungkol sa crosswind at sira na yung door hinge niya. So meron ako simpleng tip para sa inyo mga loads para hindi na kayo bibili ng bagong door hinge. Ang gagawin lang po natin ay papalitan natin siya ng bushing, copper bushing. So yan mga loads, ipapakita ko po sa inyo kung paano siya papalitan. Ito ay crosswind, pintuan ng aking sasakyan na 2002 model crosswind. Tuturo ko po sa inyo kung paano po siya papalitan ng door hinge. So para makatipid po tayo, ganun na lang po ang gagawin natin. Tulad ko na walang budget. So ang gagawin natin, bibili na lang, umorder na lang ako sa Lazada ng repair kit ng door hinge. So yun ang pinalit ko dun sa aking door hinge. So ngayon, papakita ko po sa inyo mga loads kung paano siya papalitan. Okay, tara, umpisahan na natin. Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon, meron akong simple tip para sa inyo mga ka-crosswind. Kung halimbawa, bagsak na yung door hinge ng inyong sasakyan, diba, katulad nito, yan, medyo maluwag na siya. Pag binubuksan niyo yung pinto, babagsak na yung pintuan niyo. So may simple tip ako para sa inyo. Ang gagawin natin dito ay papalitan na lang natin ng bushing. Mga loads, ito i-grind ko pala tong kabilang dulo. Yan, i-grind ko siya para matanggal natin yung itong pinaka-pin. So tatanggalin natin to, i-grind ko lang tong dulo para maipasok natin yung bushing niya. So tara, umpisa na natin. Testing natin ulit. Medyo umangat na siya. Ay, malapit na. Malapit na mga loads. Medyo umangat na siya. Kailangan lang may support sa ilalim para hindi ma-deform. Ay mga loads, tanggal na. Tanggal na siya. So ito na. Medyo sumipit ng konti. So ito yung dati mga lods, oh. Yung sobrang busalsal na siya kaya bagsak yung pintuan natin. Tapos ilagay natin tong pinaka-bushing niya. Yan, pag ganyan dito. So ganyan. Ganyan pala mga lods. Mali.
Yan na siya mga lods. So, kabit ko na. Tapos, yung kabila naman. Ito naman mga lods, ang bibili ko sa Lazada. Sa Lazada ko nung in-order. Eh, magkano ko ang isang ganito? Ito ay nagkakahalaga ng 1,200. Depende sa brand. Depende sa kung saan ginawa. Halimbawa, Taiwan. Ang Taiwan nasa mga kulang-kulang 1,2. So kung marunong naman kayo, pwede naman natin i-DIY mga loads. Ito lang bibilhin natin. So makakatipid tayo. Hindi na tayo gagastos sa malaki. So ganun lang kasimple. Yan, nakikabit ko na mga loads. So tapos ang gagawin naman natin, sasalpak na natin siya dito. Yan. Ganyan siya. Ibuka muna natin ng konti kasi medyo na-deform. Testing ulit. So, ibalik na natin yung pin niya. Yung pinaka-pin. Ito. Hindi pin niya mga lods, pin. Mga lods, kailangan palalagyan natin ng grasa. Sorry, nakalimutan ko. Para maganda yung ano, para smooth siya na pag binuksan mo, smooth. Para matagal din masira ang ating bushing. Ayan. Ganun lang mga lods. So, nalagyan na natin ng ano, lubricant. Mahirap lang siya ipasok kasi virgin na siya. Gago! Pumasok din. Tapos ilagay natin to ulit mga loads para hindi siya mabibingkong. So ayan na mga loads, okay na. Kabit na natin. Oh, parang virgin mga loads. Brand new, diba?
Ano lang kasimple mga lods. So, pag sira yung mga door hinge nyo, wag nyo nang palitan ng bago. Kung kaya nyo namang i-repair, repair lang natin yan kasi sayang naman. Bushing lang naman ang sira nyan. So yan. Pupukin ko lang itong mga loads, itong part na to, ito, para magiging lock nya. Para mag-lock siya ulit. So yan mga lods, okay na. Yan, nakalock na siya, may lock na. So pwede na natin itong i-install sa pintuan. Matigas na, matigas. Wala na siyang alog. So parang brand new na siya. So yun lang mga lods. Huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aking channel, Tans TV. So maraming salamat sa inyo, sa mga nanonood dyan. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, Tans TV. So mga lods, pakiclick na lang ng notification bell para updated po kayo sa next video ko na i-upload. So maraming salamat sa inyong panonood. God bless. And stay strong, healthy. Maraming salamat. Bye-bye.